Naka-hair clip po ako, no? Ano ba mas bagay, yung hair clip o ikaw? 君の虜になってしまえばきっとこの夏 What's up, Subbies? If you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe me and click the bell button beside it so you will notify every time I post a video. As you guys can see from the title, we are going to do again a Shopee try-on haul and collaboration na naman po ito sa isang Shopee store. The name of the Shopee store is sanyang.ph or Magandang Buhay. And before I start, gusto ko lang i-share sa inyo yung gamit ko ngayong tint from Store.ph. Send siya sa akin ni Ate Rain. And thank you so much po Ate Rain for sending me this. And igamit ko yung powder nila in the shade Apricot. Okay guys, bago ko makalimutan, i-mention ko muna yung voucher code ko sa kanila. Minimum spend lang niya is 199 pesos. Magagamit mo siya kahit isa lang yung bilhin mong damit sa kanila. And it's 10% off. Malaking tulong na rin yun para makatipid kayo. Ito po yung code. Ayan. Pwede nyo po siyang i-share sa mga friends nyo na gusto rin mag-shop sa sanyang.ph. Yan. Kung may mga katanungan kayo kung paano siya gamitin, just message me lang sa IG or sa Facebook para matulungan po kayo kasi minsan yung customer service is hindi sila masyadong active. Kaya ayun, i-message na lang ako kung hindi nyo siya alam gamitin and ma-expire siya sa July pa. So, ayun, marami tayong mga coupons and i-share nyo na yan sa friends nyo, gamitin nyo na ng gamitin. Ito lang yung code, ayan. 10% off, minimum spend of 199 pesos. Thank you so much po, sanyang.ph. So, basic clothes, basic outfit, yung mga Korean vibes, ganun yung mga tinitinda ng sanyang.ph. Top lang yung nakuha ko sa kanila kasi onti pa lang yung meron sila doon. Almost dress yung mga tingin. Ito una ko papapakita sa inyo guys. Itong top na to. Ayan. Wala pa akong gantong kulay sa aking gamitan. Kaya ito yung pinuha ko. Ganda na ito guys. It's fluffy. Hindi siya mainit. Akala ko yung cloth niya is mainit. Pero hindi siya mainit. Saktong-sakto lang siya sa panahon natin. Sa klima natin. Ready to go na. Ganun pag may madalian kayong lakad, magkakaibigan, or kayong family. Ayan, masusuot mo siya. Ganda lang dito is adjustable siya. I expect na hindi siya adjustable. Nakalimutan i-mention sa inyo. Lahat po ng kinuha ko is small size lang po lahat. Small size lahat ng kinukuha ko na item kahit saan. And ito yung sunod guys. Baka ibibigay ko na lang siya kay mama. Sana magkasya din siya kay mama. May botones siya dyan. Napaganyan, tatlo. Ayan, nung unang akala ko hindi siya nagana. Parang design lang siya. Di ba yung mga ganong damit na design lang yung botones dito. Ayan lang siya guys. Hindi siya crop top. Para siyang t-shirt na fitted. Sobrang ganda niya. Ganda ng cloth niya. Itong sando. Ayan. Medyo maluwag lang siya sa akin pagdating dito. Ayan. Sabi ko nga sa inyo, minsan yung small, hindi siya nagtutugma sa katawan ko. Alam ko may ano siya, may foam na kasama. Sana may gano'n na lang din siya para kahit ito na lang isuotin mo. Kami din tong color. Pinili ko yung black kasi may mga mesh top ako na nakuha ko sa kanila. Ang ganda rin na ito. Pwede rin siyang pang bahay or pang alis. Ayan. Pwede mo rin siyang formahan. Ayan lang siya. Above na rin siya. Medyo mahaba siya. Hindi siya yung tulad na ibang dress ko na talagang sobrang ipin. Ito sakto lang yung haba niya. Hindi ko lang nagustuhan sa kanya is hindi niya nahulma ng maayos yung body ko. Hindi siya fit sa aking waist. Pag chinek out nyo to, make sure na i-chat nyo muna yung store kasi pre-size lang siya. Hindi siya yung may mga sizes na pagpipilian. So, ito yung maganda. Ito yung pinaka-favorite ko na nakuha ko sa kanila. With buckle siya. Crop top siya na ganyan. Alam mo tawag sa ganito? Off-shoulder siya na ganyan. Ayan, crop top. And may zipper siya dito. Ayan. Hanggang sa baba. Yan siya. May buckle siya dyan. Ayan lang
na kasi mga body. Korean body girl, ganon. Asian body girl, ganon. Ayan. Kung may off-shoulder na parang t-shirt lang. Meron din siya yung long sleeve. Green yung color naman netong isa. Katulad lang din siya nung isa, netong black. Marami din para itong pagpipilian na color. Ito meron din tong green, yellow, white, ata meron din, tapos black. Ayun, ito rin meron din gano'n. Iba rin sila ng price. Magkasama lang sila sa iisang link. Isa sa pinaka-favorite ko na binigay sa akin or napili ko sa sanyang.ph. So, na ganito na top, apricot na color, parang nude siya na color or brown, light brown, gano'n. Showy lang siya dito sa book part, sa dibdib. Ayan o, kasi parang sobrang lower ng kanyang pagka-V-line. Pero it's okay naman, pwede mo naman siya lagyan ng tube or ipampato mo na lang to sa mga santo mo or sa mga dress, gano'n. Natin para sa description box yung mga links na itong mga product. Ayun na pala yung last na yung mga ipapakita ko sa inyo na clothes galing sa sanyang.ph. Thank you so much po, Miss Yang for sending me this. Sobrang bait niya po kasi. Makakausap niyo ng maayos yung owner kung may mga reklamo man kayo sa mga products nila or may mga katanungan kayo. Nagbablog ako. Kung may mga katanungan kayo about doon sa mga sizes, i-assist kayo nung owner na si Miss Yang. Sobrang bait niya, guys. Thank you so much po. Itong mga ipapakita ko sa inyo ay galing sa Instagram shop naman siya. Ayan. Sobrang thank you po kay ate. Ito yung first stop na binigay nila sa akin. Ito yung pinaka-favorite ko sa mga binigay ni ate. Ito, thank you so much po ate. Ayan siya, guys. Ang tawag dito is tank tops ata. Iba yung cloth niya neto sa taytay. Kung nakabili man kayo ng ganitong top sa taytay is manipis siya and kapag nilalaban siya is lumuluwag siya. Eto guys, hindi. Talagang, hinubog niya ang aking body dito. Kahit crop top siya. Pero niya sa akin, ang ganda pa ng tela niya. Sobrang kapal guys. Kahit white siya, hindi makikita yung bra mo dito na babakat. Sunod na pinadala nila sa akin, ito ay parang bralette ata yung tawag sa mga ganito. Ano po bralette to? Ayan siya guys. Hindi ko siya matatry on. Bata pa ako para mag-try on. Iba kay bash nyo na ako, alam nyo naman. Eh, may foam na siya nakasama. Yung sunod na top na pinigay sa akin ni ate. Tank tops din ata yung tawag dito sa ganitong damit. And ayun, ang ganda lang ng tela niya. Medyo comfy yung kanyang tela. Ayan, ganda. Pero ito guys, medyo malawag din siya sa akin dito sa part na to. Sa strap. Hindi lang clothes yung binigay nila sa akin. Meron silang binigay na accessories. Ito yung clip na galing sa kanila, marble. Ito pa yung binigay nilang hair clip. Siguro, lalagyan ko na lang siya ng montage. Medyas! Binigyan nila ako ng socks! Thank you po, ate! And that's all, Subbies. Thank you so much for watching and don't forget to use my voucher code. Ito ulit siya, guys. Ayun, kung napapansin nyo pala sa akin mukha, meron akong allergies. Don't forget to like and subscribe if you haven't subscribed kasi magpa 5,000 subs na tayo. Sa 5,000 na yun, may surprise ako para sa inyo. Subscribe nyo na ako. Huwag nyo naman i-skip yung ads ko. Charot. Wait a minute! Who are you? Ayun lang naman. Thank you so much for watching and don't forget to follow us on Instagram. Yan, yung mga social media site for this video. Thank you so much for watching and I will see you guys on my next one. Bye!